Hello guys! Welcome to Isa Lady Videos. On today's video, gagawa ako ng Rose Petal Ponytail. Kung bago ka lang sa video ko, pakiclick ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated ka pag may bago akong upload na video. Like and share mo na din ang video na to. Narito na ang mga kakailanganing materials. Like my video guys! Don't forget to subscribe, like, share this video, and comment down below! Shout out sa mga small YouTuber na gaya ko, especially kay Mariloy. Hi Mariloy! Thank you for watching!